Reseta sa iya na apat, na inom niya ito sa laugkit, 3 bulan, sobrang 3 bulan. So hanggang dahil man pagbabago dahil karahayan, kang bulong na ito, naisip ko na mabalo daw niya ako magbakal kibulong digdi kay Dok. Okay, magandang hapon sa ating amazing people out there sa Albay, Bicolandia, Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang hapon po sa aming mga minamahal na amazing people. Samahan po ninyo kami hanggang alas 6:30 ng gabi. Sa isang oras na talaga yan kung paano natin malabanan ang pandemya, lalong-lalo sa aspeto ng kalusugan, sa natural na pamamaraan. Ako po ay a firm believer na ang natural na pamamaraan ay kailangan natin. Kasi during the time of the Lord Jesus Christ, all natural at humabang buhay ng mga tao noon. Kaya hindi ko na po explain to you kung bakit umikli na ng umikli ang buhay ng tao ngayon. Pero ang aking pamantayan during the time of the Lord Jesus Christ, ang tao, daan-daan ang buhay nila at sila po ay masaya. Sila po ay kakaunti lang po ang problema noon compared ngayon. Kaya po, samahan ninyo kami sa isang oras na talaga yan ng aking partner para po maliwanagan natin na it's now high time for us to go back to the beginning when the Lord created the earth, na tayo po ay all natural. So kaya isama ko na po ang Pantasya ng Bayan na walang iba, ang DJ ng Image, na walang iba si Miss Gilay Magracia. Hello everyone, good evening Doc Joey. Magandang gabi. Gabi na pala. So hello po sa inyong lahat. Samahan niyo po kami this Thursday, and syempre sana hanggang matapos ang programa samahan niyo po kami dahil marami po kami mga hatid na masustansyang syempre topics about po sa kalusugan at syempre sa mga magagandang balita. So abangan niyo din po syempre yung mga updates natin sa bagong handog ni Doc Joey at bagong programa po ng company. Of course, para po yan sa inyo. Kasi Miss G, alam po ninyo na ngayon po malapit na ang Christmas. Kaya po ay tayo ay gumagawa ng paraan para makatulong sa ating mga kababayan in a little way. Kasi hindi naman natin kaya ang tumulong ng napakalaki kasi ordinaryong tao lang naman po tayo. Pero as a Christian, as a Filipino, and as a Bicolano, it is our duty na kahit papaano mapasaya natin ang ating mga kababayan. Kaya nga po bukas, tuloy po ang ating Lugaw for Lini. Diyan po tayo sa Kamalig. So we are planning to bring at least 300 cups of very nutritious lugaw. Then we are now planning po itong pamaskong handog natin doon sa ating mga kababayan. Ito po isisilik po namin talaga yung poorest of them all. Yung mahirap na mahirap, may karamdaman, nangangailangan po ng tulong ng kapwa Pilipino. Kaya po ay amin pong kinukontak na yung pong nagbigay sa amin ng impormasyon na isang nanay at tatay dyan po sa Victory Village na talagang mahirap na mahirap. May na-stroke ata yung babae. At yung si tatay walang trabaho, may edad na rin po ito, I think 70 plus or 80. At sila po ay nabubuhay lang sa bigay-bigay ng kapwa. Kaya po kami ay yan po ang uunahin namin, itong dalawang may edad na may karamdaman na matulungan po natin sa abot ng ating makakaya. At dahil nga po ay Christmas is giving. It's better to give than to receive. That's my philosophy in life. Ibig sabihin, kung tayo may kaunting nakakariwasa, ay kailangan po nating tumulong. Ako naman po, sabi ko nga, wala tayong bisyo, walang sigarilyo, walang inom, walang sugal, walang mga muling ng muling, wala po kain ng kain sa labas.
from opisina to Dorotea, kaya po yung natitipid ko ay pwede ko pong i-share sa ating mga kababayan. So ganun din po ang ating pong parapol. Ang parapol po natin, intensify na natin kasi matatapos na po yung to accumulate ang ating points this coming November 30 at ang draw na rin po niyan sa November 1. Ang meron pong lucky winner ng 1,000, may 500, may 300, may 200, merong 100, mayroon pong 50s, at meron din po tayong pangkabuhayang showcase, merong bronze, silver, gold, and emerald. So yan po ang ginagawa po namin. Hindi lang po ito'y binta-binta ng produkto namin. Bagkos tayo po ay all around po kami. Yan po ang aming programa sigurong naiba kaysa ibang health program na puro na lang ay yung sinasabi nga natin, pagbinta ng produkto, isi-share, yung mga nakagumaling, okay po yan, wala pong masama po yan. But kami po, nag-level up na po kami. Dahil nga po tayo since 2008 pa, 13 years, going 14 years sa Manila. Tayo naman po dito sa atin sa Legazpi ay andito na tayo sa isang building na medyo magandang atmosphere. Kaya po tayo ay iba na ang aming pong ang paradigm namin. Iba na po ang aming pananaw sa buhay na dapat pangkalahatan na ang aming pong ginagawa. So from health, livelihood, service, andiyan din po ang pagtulong sa to shape ang ating pong bayan kasi nangangailangan po ang bayan ng tunay na leader. Alam po yan ng mga even the president, nakita niya po na kailangan na ang susunod sa kanya isang napakagaling na kandidato na dapat maging presidente ng Pilipinas. Ganun po ang ginagawa natin. Kasi sabi ko nga, it is my duty as a Bicolano and as a Filipino na makapag-ambag kahit konti. Ang importante, nakakapag-ambag ka kaysa nakapag-perwisyo. Diba? Kung wala kang mag-aawang mabuti sa ating bayan, sa ating kapwa, huwag ka nang gumawa ng masama. Yan po ang importante. Pero kung meron kang magagawa pang mas maganda na kabutihan ng kapwa mo, mas maganda po yan. And it is acknowledged by the Lord Jesus Christ. Kung tayo naniniwala na meron tayong Panginoon Diyos. Na dapat gawin natin, ang dapat gawin ng bilang isang anak ng Diyos, ang tumulong sa ating kapwa, tumulong sa ating bayan, para naman ay umasinso na ang Pilipinas at makalagpas tayo dito po sa pandemya na ating pong kinakaharap sa ngayon. Amen. Amen. Di ba? Okay. Yes. So, yan nga po sa mga nanonood po, hello po sa inyong lahat. May mga nagko-comment na nga po yung ating post po, matatagpuan po siya sa Facebook page na Doc Joey Betito. So, pwede kayo doon mag-comment at mas mabuti na i-share nyo na din po. Mag-tag kayo ng friends para syempre may mga makakita naman po at matulungan po natin ng, of course, sa mga recipients natin. Okay, so yun po ang sinasabi ko. Nakapin yan sa Doc Joey Betito page at pwede kayong mag-comment. Okay, so meron po tayong mga like representative. Yung representative, it's either na kamag-anak, kapitbahay, or kakilala. So, dito po may mga na, kumbaga, dadaan pa ito po sa evaluation, sa mga interviews po, At yun nga, may napili na din si Doc Joey na recipient this coming December. At siya yung pinakauna natin na recipient for the handog pamasko ni Doc Joey. And hopefully po, mas pa natin, kumbaga ma-filter pa natin kung sino talaga yung deserving, or I mean, lahat naman deserving pero pipiliin talaga po yung pinaka nangangailangan po talaga at syempre walang-wala po talaga at yun nga may mga isa pang problema like may mga health concerns. So yun po para matulungan po ng mga supplements like Amazing 4, Amazing Trio at Mega 1. Okay, so yun po, if may mga kakilala kayo, yung mga
nakikinig po sa radyo, dito po sa DCGV at sa live po natin on Facebook live stream sa Doc Joey. Punta lamang po kayo sa Facebook page na Doc Joey Betito. I-comment niyo po doon sa Facebook post yung kakilala, kamag-anak, or kayo po mismo na gusto po na mahandugan po this coming Christmas. Okay, so yun nga, may isa pa tayong activity or event. Yun sa November 30, yung monthly mega raffle po natin para yung iba makaipon pa, okay, ng mga coupons. At syempre may mga handog prizes na talaga naman makakatulong po sa inyo. It's either na cash or membership. So, abangan po yan. Okay, so yung mechanics po natin, napakasimple lang. Mag-like kayo ng page doon po sa Lugaw for Lenny and dyan po sa Doc Joey Betito Facebook page. Yung mga Facebook, videos po or yung sa YouTube channel, mag-share po kayo dyan sa inyong Facebook timeline na mga testimonials, okay, na galing po sa YouTube channel na Doc Joey Betito. Okay, so 2 points yun. 2 coupons yun. At syempre, importante mag-tag kayo ng FB friends. So, hindi lang yung MHC. Kailangan po na nakatag. So, kapag walang tag na mga Facebook friends, at least 10 friends, so baka 1 point lang ang ibigay sa inyo ni Miss Yan. Okay, take note yan, Miss Yan. 1 point kapag walang nakatag na Facebook friends na, coupon. Okay, 1 point na lang yan. But then kapag may nakatag na Facebook friends, at least 10 up. At syempre, nakatag yung MHC, 2 points yan or 2 coupons. Okay, so yun po, isa pa is yung ating Facebook live stream. Etong natin, 2 coupons yan. At least din po kayo, mag-tag min friends. Okay, at syempre yung mga clients po natin na nakapag-like ng FB page at nag-avail ng at least 1,000 pesos. For every 1,000 pesos po, pasok na po kayo sa coupon natin or sa Pero raffle dapat natin. naka-like sila sa page Opo. ng Doc Joey Betito. So, yun nga Yan. yung dapat naka-like sa Facebook page. So, ulit-ulit po natin yan. And yung isa pa is yung ating Quantum. For every referral po, sila pagpa-check dito sa ating Quantum Resonance Magnetic Health Analyzer. So, for every magkakaroon kayo ng 1 coupon. Okay, so maraming mga paraan para accumulate tayo or makapag-ipon tayo ng mga coupons. So, yun po yung mga nabanggit ko. Kapag, syempre, maraming mga coupons, more chances of winning tayo this coming end of the month, November. So, yun po yung ating upcoming activity aside doon sa handog pamasko ni Doc Joey, yung ating monthly mega raffle. At ang ating promo po is still ongoing, yung ating amazing trio discount, yung discount ninyo plus 10%. So, anong ibig sabihin yan? Sa mga clients po natin o kaya naman mga gusto makapag-try ng ating amazing products. So, kung ano po yung discount nyo or existing discount, whatever it is po, may plus 10 kayo doon sa amazing trio. 10%. Okay, so like nga 25% plus 10, magiging 35% kayo until November 13 na lamang yan. Okay, so hindi siya applicable sa mga healthy drinks po natin. Okay po, so sa Amazing Trio lang tayo naka-promo. And then, minimum of 1 box, buy 1 take 1 po ng Mega A capsules at Multi 5 capsules. Okay, so buy 1 take 1 yon. Wala pong buy 1 take 1 sa Miracle C. Okay, so dalawa yung promo, yung discount plus yung buy 1 take 1 sa Mega A plus Multi 5 capsules. Okay, so yan po. Yun po yung mga promo natin for this month at magtatapos na yan sa mga nakikinig po sa atin hanggat may time pa. Kung may budget naman po tayo or kung wala, syempre asikaso na din po kayo para hindi kayo mahuli sa ating promo. Okay, baka malay nyo, hanapin nyo naman yan sa December. So ngayon, yun po muna yung promo ng company, ng Miracle Health Corporation.
para sa mga members natin and non-members. So, yung mga non-members, yun po yung ibig sabihin natin na mga nakikinig sa atin na hindi pa nakakapag-subok ng ating amazing product. So, if ever may mga health concerns po kayo, okay, like kanina, marami po naman yung mga nagpa-analyze doon po sa quantum po natin, umaga pa lang. So, meron na, member siya, nakapag-refer siya ng kapitbahay niya. So, close sa kanya. Yung problema noon is sobrang sakit ng ulo, pananakit ng ulo, yung katawan. So, yun nga po pa-lab na din po or may mga dating results na dun po, but then yun nga, may mga pinatake sa kanya, but then till now wala pang pagbabago. So pumunta na siya dito kasama yung nag-refer sa kanya, sinamahan siya para makapagsubok, okay, sumubok binigyan siya ni Doc na Amazing 4 para mas mabilis ang pong recovery. And yun nga, syempre tuloy-tuloy yung pag-take niyan. So aabangan pa po natin yan kung syempre talaga may mga pagbabago na. Okay, so yung isa pa is sakit sa puso, paghihingal din. Okay, so new member, usually mga baguhan po, yung mga pumupunta sa atin, at malaking tulong po talaga yung sa mga nakikinig, okay, sa radyo para syempre mabahagian po kayo ng knowledge kung about po sa mga facts about sa Amazing 4, Amazing Trio at Mega 1 kung gaano kagaling po ang ating mga products. So, hopefully, yung mga nakikinig or mga noon pang nakikinig, okay, na magsubok na po kayo. Kasi, syempre, wala naman masama sa pagsubok, diba? At malay nyo, okay, malay nyo, ito na yung makakatulong sa inyo. So, yun po, open na open po tayo sa lahat ng mga health concerns. Okay, kung ano man po yan, wag lang mga late stage. Okay po, so yun nga, maraming mga natutulungan po like sa puso, sa respiratory, sa cholesterol, blood sugar, yan, diabetes, at kung ano-ano pa. Okay po, so yan po, pwede din po sa mga bata. Okay, pwedeng mag-take ng Miracle C or Mega 1 or kung ano po yung nirecommend ni Doc Joey. So, pwede din tayo mag-accept po ng mga clients natin dito sa office. So, bukas po ang opisina 9 o'clock in the morning to 6:30 in the evening. Bukas po tayo Monday to Saturday, every Sunday, 8 a.m. to 12 noon or 11:45. Magte-text po kayo kay Doc Joey if ever na malilate kayo para syempre magkausap kayo ng pinaka-appointment meeting po talaga. Okay, so ito yung number ni Doc Joey. Ano po? Hindi pa nababanggit ni Doc Joey. Ito yung number niya. 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. And sa Globe, 0917-853-8933. So yan po. Again, if may mga kakilala po kayo na may mga health concerns, pinaka the best is magkakaroon kayo ng incentives. Gaya ni yung sinamahan niya taga-Daraga na kapitbahay niya. So, instant nagkaroon siya ng Mega Choco at Berry Soap. So, yun po is another incentives. Okay, kasi hindi pa si nanay, kumbaga doon member sa ating Unilevel. So, kapag sa Unilevel member ka na, mas mataas din po yung makukuha natin ng mga incentives from products up to cash incentives. So, 6 ways or 7 ways to earn, lalong-lalo na kung ikaw ay masipag at puro refer ka lang po, syempre makakaipon ka po dyan ng mga incentives. So, kailangan mo lang syempre sipag, tiyaga, ayan, syempre pag-aralan natin yung produkto and of course yung hindi naman kasi papabayaan kayo kung may mga katanungan kayo, syempre pwede kami mag-accept ng mga consultations, free consultations. Minimal fee lang po doon sa Quantum, malaking maitutulong po na ang ating Quantum Magnetic Resonance Health Analyzer. So, yun nga po very minimal fee, 100 pesos lang within 10 minutes.
Nakikita natin yung result. Okay, so yun po. Ano pa ba? Yung ating ano po, sa mga referrals kasi mas maganda na samahan nyo. Kung hindi man kayo makakasama dito po sa, hindi kayo makakasama dito sa opisina, pwede nyo sabihin yung pangalan nyo doon mismo. But then, dito po sa office, nagtatanong din po kami kung saan narinig or narinig lang po or kung sino yung nag-recommend sa kanila para ma-account yung incentives doon. Okay? Lalong-lalo na kung uni-level member na siya. So yun nga dito, nakatulong ka na, matutulungan pa po namin kayo through incentives para syempre dagdag income, okay, maging ano pa yan, full-time nyo na work. So, also we are looking for distributors or resellers po na kung syempre naghahanap kayo ng mapagkakakitaan, so this is your chance. Ito na yung opportunity na para sa inyo. Nasa bahay lang, gamit lang ang mobile, smartphones, laptops, iPads, diba? So, magpo-post lang kayo at syempre magkakausap ng mga possible clients po natin na may mga health concerns. And usually, hindi lang sa may mga health concerns, sa mga health conscious din na syempre kailangan na maprotektahan pa yung katawan laban sa mga nagkalato like the viruses ngayon, pandemic, at syempre mas gusto pa na maprotektahan ang kanilang immune system. So yun po, doon na magaling ang Amazing 4, Trio at Mega 1. So, sabi ko nga again, for protection, pwede din po ang ating Amazing 4, ang ating iba pang amazing products. Kasi, yun nga, ayaw nila magkasakit, ayaw nila dapuan ng kahit na ano pa man. Kaya nga, food supplement, wala po yan na hindi yan makakasama sa inyo kasi po, food siya, parang ini-intake din po siya, okay? Kasi siksik-liglig ang mga sustansya, nutrisyon na makukuha natin dyan kasi po magkaiba-iba yung mga components nila, okay? So, meron tayong Multi-5. Ang main function ng Multi-5 kasi mga mushrooms po yan, 5 klase mga powerful mushrooms. Ang main function, sabi ko nga, is to boost the immune system. So, ayan. Kung sa araw-araw kasi na, 'di ba, may mga sabi ng nutritionist, okay, you have to take at least various mga variants, okay, mga different fruits, okay, so at least ngaya ilang mga klase. Okay, kung wala naman tayo, kapos tayo sa pera. So, kahit isa nga, 'di ba, hindi tayo hindi tayo nakakakain. So, yun nga, sa araw-araw na kulang tayo sa nutrition. So, yung ating Amazing 4, Amazing 3, or Mega 1, sila na yung pupuna. Kumbaga, sila yung magiging representative para punan yung mga kakulangan sa katawan natin. Hindi lang sa nagre-repair ng kung ano yung mga karamdaman natin. Sila yung magiging lakas po natin. So, yun yung function ng Multi-5 natin. Mas mapapalakas ang immune system natin. Kasi yun nga, sabi nga ng WHO, diba, yung pinaka dapat na alagaan, na palakasin pa is immune system. Kasi siya yung pinaka basic foundation ng ating katawan. Kung yung immune system natin mahina, okay, yung immune system natin mahina, dyan kakakapitan ng hindi lang sa simpleng mga sakit, karamdaman, kundi sa malala kung mapapabayaan ang immune system. Okay, so yun po ang function ng sa Multi-5 at the rest. So, Mega A capsules, ang pinaka-function niya is to syempre nakakapagpalabas, okay, ng toxins kasi ang pinaka-main component niya is 5 different superfruits or mga berries po. Okay, so yung mga berries po, good sources po siya ng mga antioxidants. Okay, so yung antioxidants po, nakakatulong siya para mailabas lahat ng mga toxins,
malabanan yung mga free radicals sa loob ng katawan natin para syempre sila kasi yung mga main nagko-cause kung bakit nagkakaroon or pinapahina din yung immune system, yung mga free radicals, toxins sa loob ng katawan, bacteria and viruses. So yun, nilalabanan po yun ng sa berries natin na good source of antioxidants. Okay. So yun, Mega A capsules. Ang Miracle C naman po, 5 mga klaseng mga vitamin C na ubo, sipon, lagnat, trangkaso. Yan, napakagaling po ng Miracle C. So kahit sa mga bata, ay mga buntis, safe na safe po inumin ang Miracle C. Wherein si Dr. Liz, yung mga pasyente niya, it's either na Mega 1 or Miracle C, sa mga buntis pinapainom. Kasi yun nga, di ba, ang mga buntis, madali kapitan sila ng mga sakit nga. Okay, sipon, ubo, minsan nilalagnat. So, yun po yung dinodosage din. And syempre sa mga bata, yung apo ni Doc Joey, kahit nga si Bibi Rishane, yung pinapatake din po ng Miracle C para syempre iwas sa sipon, sa ubo, okay, at sa lagnat, sa mga viruses. Magaling po yan na vitamin C natin. Okay, kasi natural din siya. Yung mga components niya is natural. Okay, so yung sa Mega 1 natin, yun yung tinatawag na natin na Amazing Trio, yung tatlong klase. Multi-5, Mega A, at Miracle C. Sila yung pinakaunang flagship product ng Miracle Health Corporation since 2008. So nadagdag po yung Mega 1 2009. Amazing Trio plus 7 added herbs. Okay, yung 7 added herbs natin, mga gulay at herbs. Okay, nandyan yung turmeric, holy basil, milk thistle, ampalaya, ano pa ba? Ampalaya, yung broccoli. Okay, so yan po yung mga basic na components na idinagdag din po dyan sa Mega 1. Kaya nga, full pack na din siya. Okay, isipin natin kahit isang component like broccoli, maraming mga benefits na makukuha tayo dyan, diba? Kasi gulay siya. So like nga bitter melon or ampalaya, marami din nasakop na mga benefits yung makukuha natin sa kanila. So, imagine 21 components in one. 21 components, ibig sabihin. So, Amazing Trio plus 7 added herbs in one capsule. So, every intake natin, kasi every intake niyan, pwedeng once a day for maintenance nilang or for protection, wala ka naman nakaramdaman. So, magaling talaga siya. Okay, so kung araw-araw mo pa yan, mas makakaiwas talaga, makaka-prevent talaga ng mga anumang sakit. Or kung may sakit, depende na lang kung ano yung concern ko, doon magbibigay ng dosage si Doc Joey. Okay, so yan po. Ang Amazing 4, yun na yung combination ng Amazing Trio plus Mega 1. Okay, very powerful na kasi pinagsama-sama na silang lahat. So, yung Amazing 4, yung iba kasi ang akala nila is 1 capsule na yan. So, hindi po. 4 na klaseng mga kapsula ang i-intake mo, depende sa dosage na ibibigay po sa inyo. So, again, much better if makausap nyo si Doc Joey para if ever na may mga katanungan kayo kung paano inumin, ano yung mga dapat iwasan, ano ba yung mga dapat gawin ko during nag-take. So, yun nga yung mga frequently asked questions or frequently facts na dapat natin na ibigay sa inyo is very safe ang ating food supplement kasi po FDA approved siya. Matagal na since 2008 at marami mga health concerns na po ang natulungan at napagaling. At syempre sa pag-take naman po 30 minutes before meals, lukewarm water. Very safe kasi kahit walang laman yung tiyan na kinain, hindi naman kasi siya mga antibiotic or any synthetic po na medications na kailangan talaga may laman yung tiyan. So dito, very safe kahit wala. So recommended nga na before meals, okay? Kasi very safe po siya, stomach friendly, lalo na yung Miracle C natin. So yan, if ever may mga katanungan kayo at may mga kilala po talaga kayo na nangangailangan, so, malay nyo kayo yung makapagpabago, makatulong sa kanila para gumaling. Kasi marami din po tayo na narinig lang nila, tapos sinabi na nila na, oy, pumunta ka na doon, baka yun na yung makatulong sa
So marami po yan. So baka hulugay ng langit para sa ibang tao, kaya gawin nyo na po. Okay, so again, we're open po 9 o'clock in the morning to 6:30. Okay, so yan po yung mga dapat natin na malaman about po sa Amazing 4, sa Amazing Trio, at Mega 1. So kung may mga katanungan kayo, pwede kayong mag-comment sa ating live stream sa ngayon. Ang maganda doon, Miss J, kanina, yung nagdala ng pasyente, si Nanay. Apo. Kasi siya natulungan natin ng ating produkto. Si Nanay ata around 70 plus o 70 plus yung kasama kanina ng yung babae. Ay natulungan niya na yung kanyang kapitbahay. Kapitbahay niya pala yun, may karamdaman. Matagal na rin nagpapagamot, hindi gumagaling. So nakwento ni Nanay na siya natulungan ng ating amazing products natin. Kaya sumama kanina at binigyan ko na rin ng promo yung yung kliyente o yung Naalala ko pasyente. nga kasi yung kasama niya, Dok, dati talaga mahina yun. Doon pa tayo sa baba. Sa baba pa. Oo, mahina talaga yun. Parang yung kalahati niya, I think, hindi niya magalaw-galaw. Tapos medyo moody siya kasi nga may nararamdaman. So kanina nakangiti siya, malakas. Tapos kasama niya yung kapitbahay. Akala ko nga kamag-anak yung pala kapitbahay. So binigyan natin ng discount na malaki itong supposedly yan po'y wala pang masyadong discount kasi binibigay po natin dun sa nag-refer sa atin. Pero kanina binigyan ko ng incentive ng malaking discount at si Nanay binigyan din natin ng isang box ng Mega Choco at saka isang berry soup. Tuwang-tuwa na, di ba? Yes. Sa susunod, ibibigay natin kay Nanay pagbili uli nung kapitbahay. Pera na, ibibigay natin. So ito po, maganda po itong balita ginagawa namin. Sa pangkabuhayan po, wag na tayo mag-isip kasi marami ka sa atin ang problema, negatibo. Bibili, yan kaya ay yung pupuntahan ko kaya ang kapitbahay, kamag-anak, pamilya, ayan kaya ay can afford. Afford po. Magkano lang dala lang nung babae? 4,000 plus. O, kung ano po ang dala nung kasama nung tao, pinagbibigyan po namin dito kasi may pandemic po ngayon eh. May pandemya ngayon, may wala po kaming pinipili. Si Nanay naman, yung isang naman natin dito, pabalik-balik dito. Yung isa po ditong may edad na siya po kasi ay grabe raw ang sipon niya, hindi mawala-wala. So ang binibili po noon ay Mega 1. Nung naubusan ng Mega 1, magpupunta po yan dito sa amin, dala 500, 1,000. Nung nawala, binigyan ko ng Miracle C at saka Multi 5. Yun daw ay maganda. Actually, Multi 5 Miracle C, ang halaga po niyan ay 690. Binibigay ko na lang sa kanya ng 500. Kasi naawa nga po ako may edad na, wala atang pamilya yun Binibigyan lang ng kanyang pamangkin. Minsan inaasahan niya yung senior citizen. Pag nakakuha na yung pension niya pong 1/5 quarterly, inaano niya po dito sa amin. So dito po sa amin, kung ano po ang meron ka, di ba, ibibigay namin. Kasi wala po kaming pinipili. Ang importante sa amin, makatulong sa kalusugan ng ating mga kababayan. Ang importante sa amin, madagdagan ang inyong kinikita. May mga insentibo kayo, kahit hindi kayo member ng MHC Unilever. Kung member kayo, mas maganda. Pero pagsisikapan pa rin ninyo. Kung wala kayong puhunan, ano ang gagawin? Pero gusto ninyong kumita. Andito po ang inyong kaibigan, ang inyong kapatid na si Doc Joey Betito. Iniiba ko na ang lahat na programa namin. Kasi nga, pandemic Ano gagawin mo? Kung walang pang member, ano gagawin natin? Magparaantay kayo ng antay. Kaantay ninyo, maaaring lumubaman ang karamdaman ng iyong i-refer sa amin o baka may nangyari na. Di ba? Kahintay ninyo, baka naubos na yung pera sa ginagawa nilang modality. Di ba? Kaya sa amin po ngayon, may pera kayo, gusto nyo makatulong sa kapwa, wala kayong puhunan, welcome po kayo sa amin. Welcome. Ang importante lang po sa inyo, maging miyembro ay nakalike po kayo sa aming page, Doc Joey Betito page. Dapat nakalike kayo dyan. Kasi ibig sabihin, kasama namin kayo sa isang grupo. Grupong may puso, grupong nagmamahal sa kapwa,
sa pangkalusugan, sa serbisyong natural, sa pangkabuhayan, sa serbisyo ng ating mga kababayan na talagang walang-wala, wala na halos makain, hindi makapagpagamot, ay baka mapili natin itong Disyembre. At kami rin nananawagan sa ating mga kaibigan dyan, sa medyo nakakariwasa, na kung kayo po ay mayroong extra money, may extra resources kayo, ay i-contribute po ninyo, padaanin ninyo sa amin. Iyan po wala kami diyang kukunin kahit single centavo. Iyan po pledge ko yan sa inyo at lalong-lalo sa Panginoon Diyos. Ayan. Dadagdagan lang po namin ng iyan ng supplement. Kasi ang supplement po natin galing sa Amerika, medyo pricey. Ang ano po namin kasi kalusugan, kaya bibigyan namin sila ng libreng supplement. Diba? Pero ang bibigyan natin dito, yung talagang walang-wala. Walang hanap buhay. Di ba? O, di ba? Ganun po yan. Si nanay at tatay dyan sa Victory, walang-wala talaga. Walang-wala. Kaya sila napili namin. Ngayon, magbibigay kami ng itlog. Sana may magbigay ng rice. Mayroong magbigay sana ng mga dilata. May magbigay sana ng biskit. May sana magbigay ng mga yung pang mga ibang pagkain, di ba? Oh, kung kayo po ay may mabubuting kalooban, dalhin po ninyo sa amin. Kung kayo naman po mayroon pang blanket diyan, basta po hindi marumi hindi hindi yung lumang-luma na. Kung kayo diyan may mga damit na maganda pang isusot ni nanay at tatay, kukunin po namin yan, i-acknowledge namin po kayo. Pero kami dito, pipiliin din namin kasi ayaw naman namin dito, tambakan ninyo kami dito na hindi na ninyo ginagamit, na parang wag naman po, hindi namin gagawin yan. Kasi ito po ang sasabihin ko sa inyo. Pag sinabi mong si Doc Joey Bitito yan, maka-Diyos, maka-tao, makabayan. Okay, wala po dito mga payabangan, wala po dito ng paistaran, di ba? So ngayon, dahil sa pandemic, iyan nga po ang nilalabanan ko. Kaya nga sinasabi ko sa grupo, para kayo mag-i-invite, para kayo mag-share, nahihirapan pa kayo. Ayaw po ninyo na kumita si Bitito, si Doc Joey Bitito, at iwaras natin yan sa ating mga kababayan. Hindi ko po kailangan kumita. Sa totoo lang, hindi ko kailangan kumita sa YouTube, hindi ko kailangan kumita sa Facebook, papang sarili ko. Gusto kong kumita para itulong sa sambayanan, para itulong, para malabanan ang pandemic. Ang problema po, marami sa ating mga kababayan, pag hindi ka magparapol, hihinto na. Pag hindi ka magbibigay ng insentibo, wala nang gana. Mali po yan. Maliit lang po yan. Alam po ba ninyo? Yung mga tinutulungan namin, yan sina Darman, kumikita yan $1 million a month. Pero ano ba binibigay nila? Parapol lang, $1,000 bawat episode. What is $1,000? Kumita ka ng 1 million, $1,000? Subukan mo ako. 1 million ang kitain ko. O sa bawat video natin. Ang bibigay ko, libo-libo. Di ba? Yung mga tumulong dyan ay masaya sila. Kaso nga hindi. Di ba? Kaya kung minsan ako po'y nalulungkot sa buhay ko. Kasi gagalaw lang tayo pag mayroon kayong pakinabang. Pag wala na. Di ba? Kailangan po natin magtulungan. Sabi ko nga sa inyo, I don't need itong mga, kasi wala naman po akong arte sa buhay ko eh. I'm a very, very simple man. Pero ang puso ko po, kahit magpakitan tayo ng puso, magbukasan tayo ng puso, ang puso ko punong-puno ng pagmamahal. Di ba? Kasi nga po, sa itong panahon na ito, sino pa magtutulungan? Di tayo. Tayo lahat. Di ba? Huwag na po yung puro politika, puro siraan, puro ano. Wala po tayong pakinabang dyan. Di ba? Isipin na lang natin. Magdasal tayo sa Panginoon, sino talaga ang dapat manalo na makakatulong sa ating bansa. Ako po kasi, sa edad kong ito, from Marcos to PRRD, nakaboto po. Alam ko po, bumuboto po ako dyan. Kaya alam ko po kung sino-sino sila. At ngayon, alam ko rin po kung sino-sino ang mga kandidato. Hindi ko naman po kilala yan. Sa totoo lang.
O, di ba? Mayroon dalawang kandidato dyan na nirekomenda sa akin, pero tinanggihan ko. Di ba? Kasi hindi ko talaga, hindi ko pwedeng ipagkatiwala ang ating bansa. Hindi ito sa pera. Ano yung pera? Galing sa crying money. Dalawa po kasi ang pera. Isang crying money, isang smiling money. Doon tayo sa smiling money. Halimbawa, ikaw Angel Diet. Nagdala ka dito ng tao, kumita ka ng 500 pesos, smiling money yan. Kasi naghirap ka eh. Yes. Pero binigyan ka ng 5,000 dahil binili ang boto mo, crying money yan. Yung 5,000 na yan ay walang mangyayari. Baka magkasakit ka pa. Nagkasakit ka pa, kulang 5,000. Kasi God is watching. Okay, maliwanag. Dapat kayo po ay matuto. Sino ba ang dapat kong tulungan? Sinong grupo ang dapat kong tulungan? Sino ang grupo na dapat mag-lead sa amin? Hindi na dapat, puro ako. Wala pong mangyari sa atin. Maniwala po kayo. Dapat we have to work together. We have to plan together. We have to love together. We have to stay together. We have to do something good for everybody. Dapat tayo. Kaya po ito ginagawa po natin ito. Okay. Bukas po, Lugaw Porlini tayo sa Kamalig. Then sa Wednesday po, sa December 1 po, yung dalawang recipients natin. May dalawa na po tayong recipients dyan po sa si nanay at tatay na wala pong pamilya, walang hanap buhay, may mga karamdaman. Yan po ang yan po ang wish natin na tulungan. Hindi po yung may sakit ka nga, meron ka namang pamilya na tumutulong, meron ka namang kapatid, meron ka magulang, meron ka okay naman kayo eh. Hindi ko naman kaya po yan eh. Sa totoo lang, hindi na ako nagmimerienda para makatulong. Hindi na ako kumakain ng masarap para makatulong. Yan po sa katotohanan. Tingnan po, pumunta po kayo dito kung anong kinakain ko. Di ba? Wish ko lang namin na makatulong. Kaya po, kung kayo po yung magre-recommend, dapat po ay yung talagang, sabi ko, the poorest of the poor. Pinaka-pobre sa pobre. Yan, na may karamdaman pa. Ayan, okay, maliwanag. So lahat naman po sa inyo nakakariwasa, welcome. Welcome? Bigas. Ayan, bigas. Kailangan bigas natin. Kung mayroon po kayong mga dilata, pwede na rin yan, di ba? Kung may mga miswa, di ba? Pwede na rin yan. Kasi ako ibibigay ko, supplement, itlog. Di ba? Ang itlog, nutritious po yan. Meron po yan na lutein, di ba? May protina, di ba? So yan po ang sa akin. Ngayon, yung bigas, kung wala pang kasi may nag-pledge na po sa amin na bigas at mga dilata. Ito po ay pamilya ng isang politiko. Ay hindi ko naman pwedeng hindi yan, di ba? Pamilya ng isang politiko, pero hindi ko pa nasasabi itong kay nanay tatay. Kung umuki sa sige, Doc, ay magbibigay kami, maraming salamat. Kung hindi pa sila handa, bibili ako, bibili tayo, di ba? So ganun po yan. Kasi alam po ninyo, ang 10 kapsula lang na Amazing 4 SRP, it's already 1,790. Itong mag-asawang ito, ang bala ko, bigyan ng tig 15 kapsula, 30. So, 5,000 plus na po yan kung walang discount. 20% discount, magkano yan? 4,000 plus. Yung itlog pa. Diba? Hindi naman ako mayaman. Ang pera namin, pinaghirapan. Diba? Okay, so sana nakukuha po natin yan. Kasi tututukan po natin itong dalawang may edad na. 80 plus ata yung lalaki, yung isa babae, it's around 69 or 70. Ganun po yan mga minamahal kong kababayan. So sa amin po dito, hindi po yung yung isa nating kasaman, magpapa-CT scan daw siya. Wala kaming budget dyan. Hindi kami gobyerno. Punta kayo dyan sa Malasakit Center. Yan, mga congressman, gobernador. Merong mga budget yan, DSWD, gobyerno po yan. Hindi nila personal na pera yan. Sa amin po, personal na pera, personal na resources. Pero yung kaya lang namin at saka yung talagang kailangan.
Sana maunawaan ninyo, huwag po kayong magagalit sa amin. Huwag po kayong magtatampo sa amin. O, sige, subukan ninyo manalo ako sa loto na 1 billion. Pamigay natin. O, di ba? Anin ko naman 1 billion na yan. Tirahan lang ako ninyo ng 100 million, 900 million sa inyo na. Di ba? Kasi hindi ko naman maubos yan. Anin ko yan. Di ba? Anin natin 1 billion. Di ba? Remember, ito ang pagkakamali ng mga tao karamihan. Akala nila, pag sila'y napakayaman, napakatalino, napaka-powerful, lifetime na, ibig sabihin, forever na. Hindi po totoo yan. Ang kayamanan mo, it's not yours. Ano po ba tayo? Treasures keeper. Tagapamahala lang tayo ng treasure. Kaya nga ako sabi ko, pinapangalagaan ko ang buhay ko, nagdadasal ako sa dakilang Panginoon na umabot ako ng 125 years old and beyond. Kasi yung pinakamatanda, 124, na mayaba pa lang, yung taga Iloilo. Posible ba? Yes! Posible! Bakit posible? Ay kinakain ko. Iniinom ko, puro amazing. Iniinom ko sa umaga, healthy coffee. Amazing Trio, Amazing 4. Oh, sa gabi, ganun din. Pagkatapos sa hapon, Amazing Juice. Coffee, healthy coffee, water. Hindi tayo umiinom ng soft drinks. Very, very seldom. Sa isang taon, makainom akong konting-konti. Orange pa. True orange. Takot ako ng Coca-Cola. Kasi nung maliit pa ako, puro Coca-Cola. Tayo medyo bata na. Batang isip na tayo ngayon. Kaya bawal na sa akin yan. Okay. So ganun po yan mga minamahal kong kapatid. Huwag na tayong positive dapat ang isip natin. Huwag nang negative. At saka po, hindi po yung puro I. Dapat we. Para sa kalahatan. Para gagawin lang ninyo yung page natin maging 1 million. 5 million, 10 million, 20 million, 100 million. Kung 100 million yan, isang katutak, libo-libo ang tutulungan natin buwan-buwan. No, di ba? Ang problema sa inyo, hindi pa kayo ninyo pinagkakatiwalaan. Akala ninyo, pag ako yumaman ng sobra, ay ibulsa ko yun. Anin ko yan. Wala akong sugal, walang sigarilyo, walang inom, walang lakwatsa. Ang nasa isip ko, puro kabutihan. Dapat, di ba, pwede ba ninyo mag-lead sa inyo? Ngayon, sinasabi ko nga, may programa na naman tayo. Aside from Lugaw Porline, ito na naman, pamaskong handog. Di ba? Pero yung kailangan talaga. Di ba? Kasi wala namang pamasko sa buhay ko. Wala pa. Hindi ko kailangan. I am a very simple man. Okay, so, lahat pong may mga karamdaman, bukas, bukas? Thursday? Thursday, 26. Thursday ba tayo? Friday bukas. Friday bukas. Umaga-umaga po sa Kamalig Albay kami sa plaza. Yung mga taga dyan po sa Kamalig, please tell your friends. May distribution po ng Lugaw Porline. Ay naipangako na natin yan. Ituloy po natin yan. Lugaw Porline sa Friday dyan po sa Kamalig. At yun naman pong may mga karamdaman. After doon, tutuloy kami dito. O baka duman tayo sandali sa ating outlet kay Miss Mega Diamond. Kasi gusto niya rin matikman yung ating lugaw. Humihingi pa ng lugaw si Miss Mega Diamond. Bigyan naman natin. Okay. So, tutuloy po tayo dito. O yung pong gusto ninyo magkaroon ng examination, kasi po may mga karamdaman, ang maganda po, automatic makikita natin doon 100 pesos lang. Sa natural medicine po yan ang ginagawa. Okay, makikita ninyo kagad, whatever is your dala, pero mas maganda, mas malaki ang dala mo para wag ka babalik-balik. Pero kung ano ang kaya mo, yun lang, di ba? Whatever is your yung kaya mo. Pumunta na po kayo dito sa aming booking office, second floor, DGB Building, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front of Food Panda in Bangko Sentral ng Pilipinas. Dito po kami sa banda ng Food Panda. Medyo malayo na po ito sa Iglesia ni Cristo. At ang baba po namin, andyan po ang Mabel Fashion Unlimited. Yung pong
For wedding, gusto kayo mag-asawa na. Yung mga special occasion sa mga handaan, reunion, special affair, mga andyan po ang napagandang gown, coat and tie, mga Amerikana, andyan po ang barong, andyan po mga pantalon, mga bags, dyan po sa Maybell, nasa baba po namin yan, yung dati po nating opisina. At katabi naman po dyan yung Angeles Cake, yung mga homemade cake na masarap, dyan po sa Angeles Cake. At yung isa naman po yung Orient Asia, lending po naman yan sa mga teachers. 1% lang aman po ang kanilang interest rate. Napakamura. Kaya sa Orient Asia, nasa second floor po kami. We are open from 9 to 6 o'clock. Okay? At mayroon tayong yung quantum resonance magnetic analyzer. 100 pesos lang po yan. At kung sino naman po nag-recommend, mayroon din po kayong points. Pero ang pinaka-importante, nakapag-like na kayo ng ating page, Doc Joey Bitito page. Doc, DOC. Kasi natural medicine kami. Okay, Doc Joey. At yan po aking palayaw since year 2000. Okay, at yan po itutulungan natin kayo. Lahat may mga points po yan. At meron pong tayong mga incentives. Yan po napaganda para makadagdag man lamang. Kasi kung wala tayong ginagawa sa buhay, puro tayo agrangay. Agrangay, araw-araw lang agrangay. Wala kaming makain, wala kaming pera, puro wala. Hindi naman kayo, meron naman kayong 24 hours. May mata pa kayo, may bibig, may tainga, may paa, may kamay. Kompleto pa. Gamitin natin. Yung iba, ipopost ng ipopost. Yung iba, pinopost sa mga grupo-grupo. Mga yung tinatawag na Bakakay online business, Bakakay kung ano-ano, Ligaspe, Saudan, kung ano-ano, ipost na ninyo. Kung iyan ay magtanong sa inyo, samahan ninyo, kikita kayo. Diba, ipopost mo dyan. Ipopost mo yung nag-aaway na mga, ipost ka ng yung ito, red. Yung isa, pink. Pinagpopos nila kung sino mas maraming kasama sa caravan. Ang eleksyon, Mayo pa, 2022. Ang layo pa. Diba? Okay. I-post mo na muna i-post. Yung ating Slimmers Rice, may nagtanong sa akin. Yung Slimmers Rice ba natin, kung 1 kilo, di ba 1 kilo yun? Di ba? Kung iyan ay kako maganda yan sa obesity, yan po kinakain ko Slimmers Rice. Kaya po nakita po ninyo ang katawan ko, di ba? Kaya kahit parang junior talaga, Slimmers Rice. Hindi tayo tumataba kahit kulang sa exercise. Pero dapat talaga mag-exercise, di ba? Yung walking lang. At kagandahan niya, maganda sa may obesity, maganda sa may diabetes, maganda kung ikaw may problema sa cardiovascular. Iyan po ang gaganda ng Slimmers Rice. Available pa rin po sa atin. I-post mo yan. Kumita ka ng 20 pesos, 30 pesos. Masama pa ba? Di ba? Nag-post ka. 20 pesos mapupunta. Nagpapunta ka sa resonance sa natin, sa ating quantum. Kumita ka ng pinakamababa, 50 hanggang sa 1,500 sa isang tao. Masama pa ba yan? Di ba? Ganun po yan. Ang importante, may ginagawa ka. Araw-araw, 24 hours a day. 8 hours sa iyong sarili mo, 8 hours para sa pamilya o trabaho mo. Di may 8 hours pa tayong bakante na pwede natin pakinabangan. Okay. So for more info, you can text Doc Joey 0998-975-8121. 0998-975-8121. At ang ating pong booking office, diyan po sa Purokwan, Kimantong Daragalbay, near Shell Gasoline Station and within the compound of Yobi Express going to Pilar Sorsogon, owned and managed by Miss Miga Diamond Arlene Pabilonya. Makukontak po ninyo siya sa kanyang mobile 0946-051-9050. Once again, 0946-051-9050. Malapit na po ang Christmas, magmahalan po tayo mga Pilipino. Wala pong magmamahal sa Pilipino kundi kapwa Pilipino, believe you me. Wala po, hindi tayo mamali na Amerikano, na mga Incheck o mga Aprikano. Tayo mismo mga Pilipino, kaya huwag na po tayo magbangayan, magmahalan po tayo, and God must be in the center sa ating pagmamahalan. Amen? Amen. Okay, ikaw na ba?
So yun nga po patuloy lang lamang po kayo mag-comment doon para syempre tulungan natin yung mga nangangailangan. Gusto niyo pong tulungan. Okay, kung hindi man kayo, yung pamilya niyo, kung may mga kakilala po kayo. So may mga nalista din po ako dito na yung mga kung saan na recipients. Hindi po muna natin sabihin yung mga pangalan. Okay, so meron po tayong may nag-contact or nag-comment na taga Santo Domingo. So yung din, may cerebral palsy yung anak at yung asawa is pa extra lang. So meron din pong dalawang Santo Domingo to. Yung recipient is may pneumonia. Dalawa pala to. Okay, dalawang senior citizen na ata to. Pneumonia at yung asawa hindi nakakapagtrabaho. Yung isa pang recipient is from Kamalig. Yan, Kamalig. Ang gusto niya is yung lolo niya kasi matanda na daw. Okay, so meron pa din po dalawang senior citizen. 64 years old, may rayuma, high blood, sa iisang bahay lang. Ayun. So, meron din, ito nga taga Victory, dalawang mag-asawa, senior citizen at walang pamilya. Meron din na may gusto niya tulungan yung pamangkin niya na may psoriasis, taga Malilipot. Ayun. So, meron din dito, kakilala niya, matanda na yung gusto niya maregaluhan. Ayun, 57 years old. Taga Malilipot din po, may sakit na diabetes, mataas na kolesterol at hirap daw maglakad yung kaibigan niya. Yung last natin is yung may skin cancer yung asawa niya. Ayun, may skin cancer yung asawa niyang lalaki. So, kakatapos lang daw operahan din sa ulo. So, ito yung mga natin na pili natin. Usually marami doon po na nag-comment, but then ito yung mga napili, initial na pwede or pagpilian pa kasi kinontak ko or nag-chat ako kanina ng mga napili natin doon sa mga nag-comment. So, ayan nga, if ever kayo or may mga kakilala kayong gusto matulungan po at mahandugan po ngayong darating na Pasko. So, hanapin nyo lamang po ang post doon po sa ating Doc Joey Betito Facebook page, yung pamaskong handog ni Doc Joey Betito. Okay po, so yan po, napakasimple lang and yung monthly mega raffle natin, malapit na, kaya naman ipon-ipon na ng mga coupons para more chances of winning. Okay, so tomorrow, sabi nga natin is Lugaw for Lenny naman. Ayan, maraming mga activities si Doc Joey, So, if ever pupunta po tayo dito, so 9 o'clock in the morning po bukas na. Pwede po kayong magpa-check sa Quantum Resonance Magnetic Health Analyzer. At syempre hanggang 6:30 po tayo ng gabi. Okay, so yun lamang po yung mga announcements natin. Baka kayo na yung chance na mabigyan din ng pamaskong handog ngayong darating na Pasko. So abangan po natin yan this coming December, yung unang recipient natin, first recipient natin is from Legazpi or from Barangay Victory Village. Okay. Yan po, Doc. So yan po magandang balita sa aming mga kababayan. So ngayon pong Christmas ay magbigayan po tayo, magmahalan. Bawal na po ang batikusan. Respeto po natin ang Christmas na the birth of our dear Lord Jesus Christ. Kaya ang mga alit-alita na yan, iporgo na po natin, ibaon na po natin sa limot. Ang importante, kahit man po sa tinatawag natin pangangampanya, bigay lang po natin ating plataforma. Ang importante po ay ang Christmas is giving, Christmas is loving, caring. Yan.